Goodbye now, I am leaving, but my heart will stay. Hold me, embrace me, to dry our tears away. Believe me that it's only a matter of days, and I will see you again when I return, and you'll wait for me when I'm away. You'll always be waiting for me. My love, let's do my last refrain, that our endless cry will turn into smile, that our endless cry will turn into smile. Kita na rin mo ganun. Murag medyo kuwang sa emotion. Niya ang ihapong phrasing way. Something's lacking. I don't know. Ambot ba pero paminaw na ko okay na. Pero kung gusto kag usbo na to ang last part ay mo gyapon. Gusto kag mag-record tag balik. Pero generally okay na ang song. Dugan na imong gi-compose na. I think 20 years na ba? I-compose na ako sa kababae nga well, I don't know, gasta na kasi ibutan sa Kinoro. Nindot pagka-compose may medyo sakit ang iyahang message. Pero unsa man mo ning i-appeal sa imong album or i-file lang din nato? Personal file lang ba? What the pa basing day? A matter of few years from now, kakita may pagbalik, akong ihatag niya ang CD. Murag importante ka na ni mo ning bayana da. Ay kaya nakaroon na kag-record ani. I-appeal na sa mong album ba? Sa kadugay na mong singer, panahon na tingaling nanakay imong gogolingong album. You have the point there. Pero, nabili mo gan. Tinood ka. Yapot ako sa Europe, Japan, Korea, pero bago bitaw ka na ako gan. Magkakanta lang, kaon, uwi na, happy na ko.
Ah, by the way, ano itong iwaso na ito na itong last break, emotional na kayo tayo dito. Napara ba ko i-set ba eh? Ito lang last part. Okay? You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. As endless as forever, our love will stay together. You were all I need to be here with forever. More. Wow! Kaya naman lagi kayo mo. Bangan ka na ako? Bitaoy, ay masad akong coach, Jonas Perez, the multi-talented musician. Kung maayo ang singer, inspired sa lang musikero, diba? Pero chemistry dapat. Kaya unsa man akong maayo ang singer unyang backup na kayamukat. Unya, unsa man, di mo ni kantawon for Founders Day? Oo no? So kinahanglan nga ato gini pasadaan with the band. Nabagay ko 3 songs nga kinahanglan pang partisan sad. Ako na to giingnan ang band na may practice ta. Kaya gina nimo, ikaw pa. So klase? Tara! Ang palagi kong ikaw ay nagpiano. Sa music pa lang, nahibaw na ko. Mo ni akong favorite piece sa una pa, di ba? Ila ay magugurin yung maabot is that kalimar. Tukar-tukar na sa tubig. Ano ka? You know, kadali sa dagat sa panahon. Dagat na si Stephanie. Talented. May mukanta. Guwapa. May pagkaliwat sa inahan. Mga nagpasalamat ko sa Ginoo, ganiya mo sa akong kinabuhi. Bernal, ikaw may hilatan sa Ginoo na ako. Itong panahon na wala na dyan kadalanan, ikaw rin yun akong kadampan. Dihang murag matapos sa aking kinabuhi. Ino kong giagap. Ayun mo si Stephanie. Kung wa ka, guba na unta akong kinabuhi. Sigidaganan ko akong taong. Ayaw na pag-isgutan ng Hana. Hindi na ko gusto mag-isgot ko, Hana. Amelia, kapinya sa 20 katuwig ang nakalabay. Abahinong dalong taon. Kamalipayon ka. One big happy family. Happy and blessed. Hi ma, pa. Oh, Luzon Art. Hi. Kumusta mo ang rehearsal para sa Father's Day? Karon kami weekend mag-rehearsal ma. Pero ito'y problema, kay mga maay man to sila, murag dali ra kay nila makuha ang among kanta. Very good. Nahala, sige. Pag-ilis na kay mga una ta, ha? Okay. Sige. Go, go, go.
man. Kayo, hari mo eh. Lupig pa ni mo ang head waiter. Naguna pa ka. Well, Carlos, kaya nga naman, di ka ganahan mo check ni mo. Sus, Carlos, kipa ko sa mong kalidad. Mo lang di ko mo kumpiyansa ni mo. come on, Andrea. Listen, look at me. Ito ba magkaroon pa na ako? I am an entertainer. So, syempre, entertainer na ako ang mga customers. Come on. Kaya expose sa mga babae, gusto na mong ampay. Sus, Carlos, bisan pa tingalig o stay, butang nga nagsayal, inyong patulan. Muna di kakabaso na ako magsunod-sunod kung yung mag-check up. I don't know with you, Andrea, but... okay. Paglilis ako. Kiss. Abi.